Good morning guys. Ako ngayon ay magluluto ng buttered chicken with corn. Yan siya. Ayan. So, ang ating ingredients ay ito. Ayan. Ang ating chicken. Tapos, of course, itong ating corn. Ayan. Corn kernel. Tapos, itong ating spring onions. Dadamihan ko siya kasi para mas masarap. And then, itong ating butter. Tapos, itong half ng butter ay gagamitin ko para sa corn. Tapos, maglalagay tayo ng unting ito, pero hindi natin siya ipuputulin para hindi siya maanghang. Tapos, yung sibuyas. And then, itong ating bawang at itong Knorr chicken. Kasi nga, chicken yung ating gagawin. So, ang ilalagay rin natin na cubes ay chicken para mas magtugma ang lasa nito sa ating gagawin. Tapos, meron tayo dito luya. I-chop ko siya na maliliit. Kasi gagamitin ko yan siya bago natin igisa ang manok. Hindi ko siya igigisa kasama ng manok. Pero ang gagawin ko ay i-mix ko siya dito. Tapos, ibabad ko siya kahit 10 minuto lang yan siya guys. So, ngayon, tapos of course, dagdag siya ng lasa itong ating black pepper and then ang ating salt. So hindi na tayo maglalagay ng iba pang kasi nga meron tayong chicken cubes. Yan siya. So ang ating luya ay na-chop siya ng mabuti. Pinong-pino po yan guys. Para mas malasa at manuot sa ating chicken dito pag hinalo siya. So ngayon ay ilalagay ko na itong ating luya. Ayan. Para mas malasa. Ayan. And then, ayan. Isama ko na yun siya dyan. Para mostly kasi guys, itong ating kasi ay syempre normal na may lansa. Kaya kailangan pag nagluto tayo, make sure natin na hindi siya malansa pag natapos, pag naluto. Kasi paano natin mafe-feel ang lasa kung ang ating manok ay malansa. So, dapat gawa natin ang paraan para mawala ang kanyang lansa. Ayan. So, binabad ko siya sa luya. Chop luya. Ayan. Maliliit-liit na luya. Para pagka naluto na natin ay wala siyang lansa. So, yung chicken na ginamit natin guys ay ito, thigh part. Ayan. Ayan siya. So, ibabad natin siya siguro mga kahit 5 to 10 minutes lang of course. Kasi pag niluto na natin to ay sadyang mawala man talaga ang lansa niya kasi nga may luya na siya. At maisama pa ito pagka niluto. Dagdag na rin ang lasa at dagdag na rin ang pampasarap. So, ngayon ay lalagyan ko na siya ng salt. Maglalagay tayo ng salt para ayan, mababalik siyang kasama ng ating luya. Ayan. So, ayan, nalagyan na natin siya ng salt. Ayan. So, babad natin guys mga siya, mga 5 to 10 minutes. Yan siya. And then, gigisahin na natin yan siya. Pagkatapos, pero ang gagamitin natin ay butter. 50 grams na butter. Tsaka yung half ng butter natin. So, bali 100 grams siya. Ang half niyan ay gagamitin natin sa corn. Ayan. So, yan. Ang gagamitin natin ay itong butter. Yan siya. So, una natin ilalagay ang butter. Ayan ha. So, yan siya. Bago mag-brown yan, ilagay natin ang ating bawang. Butter guys, ang ginamit natin. Pangkasa. And then, i-mix natin yung ating siya. So, ayan. Ayan.
natin po yung ating chicken ay nababad na siya sa luya at ating asin. Ayan. So guys, tapos ito ng ating chicken ay nababad na siya ng mga 7 minutes siguro. So, ipipisa na siya natin dun sa ating ayan. So, i-add na natin ito. Ayan. Dito, ayan. Nakababad na siya. So, ayan. Kabilang sa'yo. Kasi yung 250